Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Thank you very much. Welcome back sa ating palatuntunang Kamao nga Sero. Tulad po nga nating ginagawa, ang segment na ito ay dedicated sa ating pakikipag-usap sa mga importanteng personalidad na may mga maayos, magagandang ginagawa para sa bayan. And this afternoon, mga kaibigan, nasa linya natin ang founder, Chief Executive Officer at may akda siyang may gawa ng DV Bauer Farm International Corporation para makausap po natin sa mga bagay-bagay, especially sa paglikha po ng mas maraming pagkain sa Pilipinas. Sir Dexter, Errol Dakame po sa Kamao nga Sero dito po sa Little News Philippines, and we are telecasted on Pinoy Extreme Channel, sir. Magandang hapon. Magandang hapon po, Ka Errol. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapakinig at kamusta po kayong lahat diyan? Salamat po, Sir Dexter, sa pagsagot po sa aming tawag, ano po, and natutuwa po kami, available po kayo sa hapong ito. Oo nga po eh. Sir Dexter, ano po ang tanggap ninyo sa ginagawa ng gobyerno na patuloy na eksportasyon ng mga pagkain na pwede naman nating i-produce dito sa Pilipinas, and perhaps the lack of a clearer program for agricultural and food production sa ating bansa, Sir Dexter? Ayun, napakaganda ng tanong mo. Alam mo, medyo controversial yan kasi... Yes, sir. Hello, Ka Errol. Go ahead, sir. Go ahead. Ako po ay sa normal na pagkakataon, hindi ko po sinasaklawan ang mga hakbang ng gobyerno sa maraming bagay. Mm-hmm. Kasi nauunawaan ko rin naman na may kaunting kahirapan pa-implement ng proyekto sa gobyerno kasi alam mo, siguro naman dapat na nating tanggapin na ang mga tao dyan ay karamihan, hindi naman natin nilalahat. Ay pampolitika ang kanilang iniisip eh. Hindi naman may mga kababayan tayo na sa gobyerno na ang karaniwang iniisip ay hindi naman talaga maglingkod sa tao kundi mamulitika, kumita ng pera, yan. Maraming kanya sa gobyerno. At magamat sabi ko, hindi natin nilalahat. Pero yan ay payak na katotohanan at walang makakapagtanggi na yan ay nangyayari. Ngayon, balik tayo dito sa tanong mo tungkol sa importation. Yes, at bigas, lahat ng pagkain halos, Sir Dexter, ay ini-import natin. Parang masakit sa nakatotohanan. Samantalang, long time ago, they went here. Dito sila nagsipag-aral, nandito yung iri, magtanim ng palay, at iba't iba pang technology. Ngayon, tama ka dyan. At ang sa totoong score niyan ay hindi naman natin maisisisi lamang sa gobyerno ang lahat ng nangyari. Ang ating mga sarili ay may malaking bahagi sa lahat ng nangyari sa atin, hindi lang sa agrikultura kundi sa buong bansa, no? Pinayagan din kasi natin na magkaganon eh. And if you're going to really look into it, Ka Errol, it is our greed. It is our greed that brought us to this kind of situation. Nilalahat ko na, hindi lang ang gobyerno kundi kuminsan pati yung farmer. Lahat tayo. Oo, lahat tayo. Kung minsan pati yung farmers nagiging masyadong sakim na rin eh, no?
at gusto nila na ang kanilang produce ay maibenta ng sobrang mahal. Aha. Hindi rin naman natin sila masisisi kasi kumbaga is a completely disorganized body. Aha. So, nagkanya-kanya tayo. Nagkanya-kanya ang mga magsasaka, ang gobyerno naman ay may sariling agenda, yung iba naman ay may sariling kanilang lakad. Kaya nagkawatak-watak at ito ang naging resulta ng talagang problema natin. It's about the people. You have to look back into the roots and you will see that it's the people that really made a very bad impact in our society. Look at this, Sir Dexter. The government has this build program. Maganda ito, infrastructures, mga establishments, tulay, mga kalsada. But how can the people work kung nagugutom? Malaking problema natin ngayon sa supply ng isda, Sir Dexter. Paano pa makapangingisda ang karagatan natin ay iba na ang naka-angkla? Kaya nga po, yan na nga ang resulta ng ating sama-samang pagpapabaya. Pero paano ba natin mabibigyan ng panibagong sigla ang ating agrikultura? Di siyempre magsisimula sa atin. Ayun. Kagaya nung ginawa ko, Kaero. Opo. Ako po ay dating OFW sa aking pamamalagi sa Thailand. Ay nakita ko ang malaking pinagkaiba ng pamumuhay ng mga Thai people at saka ng mga Pilipino. No? Bagamat yung minimum wage na tinatawag ay mas mataas sa Pilipinas kung i-compare mo sa Thailand, mababa lang ang minimum wage nila doon, hindi kaya sa atin. Ano? Pero sila ay nabubuhay ng maligaya, mababa ang kanilang tax. 12% lang, if I'm not mistaken, at this point, 12% lamang ang kanilang income tax sa mga employees. No? Samantalang sa atin, umaabot ng mga 22 yata. Kung more than. More than, 30%. Almost, mga 32%. Oo. Saka ba naman nakakita ng ganyang klase ng tax sa mga tao? Tapos ang ginagawa lang naman sa tax, i-incentive lamang sa mga banyagang kumpanya. Or ipinang-pipremyo sa mga tamad. So, yan. Isa na yan. Pero you have this 4Ps, di ba? You have this 4Ps. Ang sabi ng gobyerno mismo. Pero I have a different opinion sa 4Ps. Ako ay masasabi mong pabor pa nga ako sa 4Ps. Kasi alam mo ba, Aaron, mas mahirap maglabas ng pera sa gobyerno. Mabuti. Maganda pa yung pera ay nasa tao at yung tao turuan mo na lang na maghanap buhay, magbigay na lang tayo ng mga iba't ibang alternative sa mga tao kaysa yung magre-request ka ng budget sa gobyerno. Agree. Yeah. Di ba? Kasi Tama. tinan mo, di ba maibigay nila sa tao kasi yung tao, pwede mong kausapin yung tao magpropose ka ng mga iba't ibang projects o baka sakali maisipan niya magnegosyo, pwede pang. Alam mo ba, Kaero, lang, ang isang malaking problema natin sa gobyerno, hindi yung walang pera Yung hindi magastos ang pera. Bakit? Yun hindi nila magastos Kasi? Because they don't know how to use it. They don't have the idea. Ay ano ginagawa nila, Kaero? Yung daan na maayos, sisirain yun para lang ulit ipagawa. Na nga Diba? Totoo yan. Nangyayari yan. Maayos yung daan. Mamaya magugulat kami. Magbabakpak kung ano nung gagawin doon. Tama. Para yun, mai-project nila ulit. Kasi wala silang maisip na ibang project. Nako, lalo ngayon malapit ng election. I have seen so many things like that. Oo. Silipin mo, Errol, ang budget ng OWA. Ang OWA, last time I checked, last year, ay merong $33 billion. Ganon? Yes. And what are they doing with that large sum of money? Ang daming wala nga po silang pamamaraan o idea kung paano nilang gagastusin ang pera. Tingnan mo ang mga budget ng mga congressman, ng mga distrito. Tingnan mo ang budget ng mga probinsya, Kaero. Magre-request sila ng budget. Pero tingnan mo, after a year, balikan mo kung magkano nagastos nila. Minsan 5% lamang ang nagagastos nila. Minsan 10%. Hindi nila magastos ng buo. Kaya, tanong mo sa akin yung 4Ps, sige, mabuti pa yan, ibigay mo na sa ibigay tao. Na lang. Hindi mo kayang gastusin, ipamigay mo na muna sa tao at baka sakali kumita pa dun sa tao na yun. Ang problema nga, isang malaking at mabigat na problema ay
hindi makagastos kasi pinipilit imaniobra doon sa mas kikita sila ng malaki. Kaya pinipigil. Yun na nga eh. Kasi ang akala nila, Errol, ang akala nila mas kikita sila doon sa ganung paraan kaysa yung gagamitin nila sa tunay na pag-unlad. Tama po. So, I'm gonna give you an example, Kyle. Opo. Ibibigyan ko ng parallelism dito sa project ko. Meron tayong Oplan Pamamalakaya. Yung ating Oplan Pamamalakaya, namigay tayo ng mga bangka sa ating mga fisher folks. Ngayon, meron na tayong 50 na bangka. Alam mo, nakita ko yung video nyo. Ang ganda ng konsepto mo, Sir Dexter. Di ba? Alam mo ba kung bakit ako pumasok sa pagbibigay ng bangka? It's a very, I think in a very... Hello. Saglit Hello. Kausap po natin ng founder, Chief Executive Officer ng DV Bauer International Farm Corporation, si Sir Dexter. Saglit balikan natin. Nawala yung kanyang... Hi, sir. Tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaungasero at ang ating pakikipag-usap kay Sir Dexter ay para ipresenta yung makabagong ideya na yung iniisip na ng iba na imposible, especially sa pagtulong sa mga magsasaka, sa paglikha po ng mas maraming makakain, food production of various aspects. Nagawa po ng mamang ito na pinagtataka natin bakit hindi ito magawa ng gobyerno in a larger scale. Kasi siyempre, pagka nasa privado, of course, may limitation. Ang gobyerno sana in a nationwide scale, pwedeng gawin. So, balikan natin si Sir Dexter. Sir Dexter. Hello, okay. Naputol po, pasensya na po. I was telling you na nakita ko kako yung konsepto mo dun sa pamamalakaya. Ang ganda Yun nga po So, I'm gonna tell you. Paano ba yun? Kaya ko po naman naisip yun. Kasi po, kasi nga, di ba, kami ay nagkaroon ng matagumpay na programa sa agrikultura. Yeah. Ngayon, ang aming guiding principle sa magsasaka is we will support other related industries kung kami man ay magiging matagumpay. So, yung fisheries, kasama yan. Nadamay ngayon yan. So, we were looking at acquiring yung bang fish ponds. No? Bago ko naisip yung Oplan Pamamalakaya. Pero nung nagka-canvas kami, Errol, ang isang fish pond na may size ng 5 hectares halimbawa, ay nagkakahalaga ng 25 million. Wow. Minsan 30 million. Minsan pagka mas maganda, may kompletong facility, mas mahal pa. Expensive. So sabi ko, paano ba talagang kikita tayo dito pagka ganito kalalaki ang ating mga overhead na gastos? Ibig mo sabihin, bibili ako ng 50 million tapos kukuha ako ng isda. Kailan ko pa mababawi yung 50 million ko? Yeah. Tama? Tama. So, oo nga. Yung farm ko is very close to the sea. Napakalapit ng dagat sa amin. 5 minutes lang dagat na. Yung Matabungka, yung Kalatagan. Yeah. Sabi ko, oo nga. Ang laki ng dagat dito sa atin. Bakit hindi muna ito yung gamitin natin? Kaysa gumastos pa tayo ng fish pond. Ay, ayan na yung dagat. Ayun. At tapos, ang ginawa ko, hindi man ako marunong mangisda, tamang-tama pala ako. Eto na ako, nandyan ang making isda, wala silang bangka. Walang bangka. Bibigyan ko sila ng bangka. Gumastos ako sa bangka, 37,000 ang isa. Ang isa? Ay, bili tayo ng 50. Ba? Marami-rami. Marami-rami yun. Ay di pinamigay ko ngayon yung mga bangka. Tapos, yung mga bangka, kinausap ko sila, sabi ko sa kanila, hindi ko kayo bibigyan ng bangka para kayo ay magsamantala sa ating mga kababayan. Dahil, sabi ko, magkano ba ako yung tulingan? Halimbawa, yung tuna. Sabi nila, 350 raw ang kilo ng tuna. Sineseminar kasi namin sila bago namin sila awardan ng bangka para magkaintindihan kami. Sabi ko, bakit naging 350 ang kilo ng tuna? Ano ang pinakain mo dyan? Bumili ka ba ako ng feeds para yan ipakainin mo? Hindi daw. Bumili ka ba ng sarili mong dagat? Hindi rin. Bakit naging 350? Bakit super mahal nga? Oo. Di ba?
Ay samantala kami ni Sir Tito, nagpagawa kami ng bahay ng baboy. Oo. Yung baboy, pinakain namin simula maging biik, pinakain namin hanggang sa katayin. Nung tinatay namin, 180 lang ang tinda ko eh. Kita mo na. Marami kang investment. Diba? Maraming investment doon. Tama. Bakit ka yung tuna na yung yan? Tuna. Hinuli mo lang sa dagat na siguro mga 3-5 oras ka doon. Tapos bibenta mo ngayon 350. Tinanong ko sila. Sino sa inyo ang bibili ng tuna 350 kakainin yung tanghalian? Oo nga. Ay, di walang nagtaas ng kamay. Wala na makakain. Tuloy kami ni Clarence gusto man naming mag-ihaw man lang Napipigilan kami. Ayun nga alam mo dyan na ka-Errol, dyan nagagaling yung mga taong galit sa mayaman dyan sa mga communities na ganyan Tama. Yung mga lumalaban sa gobyerno, marami sa kanila ang lumalaban sa gobyerno, yung mga nagiging NPA. Tama. Because, galit sila, sabi ko, galit kayo sa mayaman. Inequality. Hindi patas, hindi pantay na. Sabi ko, galit kayo sa mayaman. Yung mga tinitinda nyo, pang mayaman. Kayo ba, mabibili nyo yan? Ay, hindi daw. Kita nyo. Kasi mali ang paraan. Alam mo ba, one time, Sir Dexter, doon sa amin sa Tiwelbay, merong geothermal power operations. Opo. May duman sa aming mangingisda. Sabi ko, magkano isda? Hindi na ito pwedeng ibenta sa inyo kasi in-order na ito doon sa taga-geothermal. Itinan mo. Diba? Mamaya kasi, alam mo, sa lundo kasi niyan, doon mo makikita mamaya yung sinasabi na bakit ba tayo palagi na ang doktrina sa atin, kahit ng DA is mag-alaga ka tapos i-export mo. Yeah. Ayan nga. Yan. Mamaya, medyo malawak ito Tuloy natin yung Oplan pamamalakaya. Ituloy mo nga. Sige. So sa madaling salita, ay na-convince ko ang mga mangingisda na huwag naman ibenta ng sobrang mahal. Very good. Isda, sapagkat hindi naman yun sa kanila Yeah. At yun yung bangkang sasakyan nila, ako naman na nagbigay sa kanila. So sabi ko sa kanila, para maging patas din sa mga mamimili, ibebenta natin ang isda sa tamang halaga. No? Pero, sabi ko gano'n sa kanila, bibigyan ko kayo ng mga benepisyo. Kaya ang mga mangingisda sa amin, sa Errol, ay mayroong SSS, may PhilHealth, may pag-ibig. Nice. Papaaralin pa namin ng mga anak. May mga school supplies pa, may libreng bigas, at maraming benepisyo yan. At may insurance yan. Hindi kita bibiruing magsisenador ka, ha? Hindi. Ayokong pumunta ka doon. Hindi po tayo pumunta doon. So, binigyan na po natin at yan na po ay real time na nangyayari. Really? No? So, sakali pong sila'y ma-aksidente sa dagat at na maging dahilan ng pagkasawi nila, ay makakatanggap po ang pamilya ng 100,000 piso tapos pwede pa nilang ituloy yung bangka ng kanilang ama o papag-aralin pa rin sila yung mga anak. Galing, napakaganda ng konsepto mo. Ay di pumayag ngayon yung mga mangingisda. Abay di ngayon ay naging masigla ang kanilang samahan ngayon at kami ngayon ay nagkakaroon ng murang isda. Alam mo ba magkano ang aming tulingan? Ka-Errol. Opo. Sa palengke, sa normal na palengke, ang tulingan ay 150 hanggang 180. Tama. Sa amin, sa talipapa namin, 90 pesos lang. Wow. Doon ang tao pupunta siyempre pagka nabalitaan yan. And that helps. Yes. Ngayon, it helps Filipino to buy affordable food. Yes. Yung tuna na 350 dati. Magkano na? Ngayon, 180 lang. Kita mo. Sambay talipapang yan. Nako, tuwan-tuwa yung mga kababayan natin dito sa First District ng Batangas. At pagkalapag ng isda. Nandun na. Ubus na. Paano mura nga Ay, mura nga So ngayon, ang inaano namin ngayon is, sabi ko, dapat ay tumulong tayo sa conservation at sa pagbabantay ng ating karagatan kasi yan ay atin. Tama. Okay, so ngayon we have purchased very recently, kanina lamang, ako ay bumili ng patrol boat na aking gagamitin in cooperation with the Coast Guard, PNP, BIFAR, at saka yung Air Force, at saka yung Army, para tulungan magbantay ng coastal lines ng First District ng Batangas. Ganda. Yes, maglalagay kami, ka-Errol, ng mga artificial reefs. Apo.
at saka po yung mga fish shelter para po dumami po ang isda sa coastal line na yan at babantayan po namin ang aming karagatan laban sa mga dynamite fishers, yung mga nagsasayanite, that's a nice yung mga move. yung mga naglalambat, hindi na po pwede maglambat. Lahat po ng mangingisda, pwedeng mangisda doon sa aming itatayong buya. Ang tawag ng Tagalog, buya yun eh. Artificial yung fish shelters. Shelter. Buya, may palutang at may parang palapan ng nyug shelter na doon ma-attract yung doon mga dumadami ang isda. Yes. Lahat ng mangingisda pwede pumunta doon sa pamamagitan ng line fishing. Line fishing. Bingwit. Pero hindi ka pwede doon maglambat. Yeah. Hulihin mo na kaya mong hulihin. Kung mahuhuli mo lahat, hulihin mo. Pero hindi ka pwedeng maglambat doon. Yeah. So yan, because of that kami ay bumili ng patrol boat. Actually bibili pa kami ng isa at meron pa kaming binibiling mas malaking parang magiging mothership doon sa dagat. Galing yan. To help the coastal security para mapanatiling malusog ang karagatan. Kasi kumukuha tayo eh. Pag tayo kumukuha, kailangan ma-replenish yun. Oo. Yes. Kinakailangan ay kasabay na ikaw ay magbabalik din sa Tama. So, mas naging sustainable yun. Tino mo, tama, if I have to buy a 25 million fish pond, baka gumastos na ako ng 10 million dito sa Oplan Pamamalakaya. Masaya pa lahat ng tao. Tama. Ay, yung fish pond diba? mo, ilang tao lang ang makikinabang. Di ako lang. Ikaw lang. Ilang tauhan, no? How I wish you can replicate all this itong konsepto mong ito sa pamamalakaya sa iba-ibang may dalampasigang lugar. Ay gagawin po natin yan sa lahat ng coastal waters kung saan merong subfarm ang Davy Bower. Kaya lang ito na pinapasok na namin itong Zambales, tinitignan na namin ang mga areas. Meron pa lang itong area na sinasakop ng China. Nako, yan ang sinasabi natin eh. 'Di ba? I mentioned may problema tayo sa supply na ng isda because of yung pati galunggong napakamahal na. So this is a very attractive move na ginawa po ninyo, Sir Dexter. Na hindi tayo magmumukmuk na yung China nandiyan na sa wala na tayo. Maraming paraan pagka gusto. Maraming paraan, totoo po yan. At hindi natin dapat iasa sa mga alam naman nating namumulitikong tao lamang ang ating kinabukasan. Ito po ay ating bansa. We should take ownership of this country. All right. I understand, Sir Dexter, marami ka pang programa na ipinatutupad dyan, nakatutulong sa marami dyan sa DB Bower Farm na yan, na sinimulan po ninyo. Pag-usapan natin yung iba pang aspeto, paano ba sila maka-access? Maraming nanonood po sa atin and they might be interested in accessing all those services. Balikan kailangan namin, Sir Dexter, saglit lang ha. And ituloy natin itong ating huntahan. Saglit, napakaganda po nito. Balikan ko po kayo mga sukay pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.